slow, just walk for me dip. Take your time, vanity, she a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick, let them know you that shit, know she better than bad, oh. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she a lay that broke to your socks. There we go. But you gon' know she a pro. Hands on your knees while you wine so. But you get while she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry. Oh, baby, don't make me wait right now. Have control with your hips when she whine like a snake, got me stuck in her motion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yet to feel it again. No, she a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy, she a lay that broke to your socks. There we go. But you gon' know she a pro. Hands on your knees for your wine so. But you get while she a go. Everything right when she moves so. Hurry, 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 hurry.
yan ay patungo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ. Ayan, sabay-sabay tayo dahil malapit nang matapos ang linggong ito. Kaya naman, halo, Madrid Nation! Ayan, nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. At syempre, go na go pa rin tayo sa kasiyahan at on the go sa kwentuhan. Ayan, at swak na swak tayo sa kulitan dahil syempre, kasama pa rin natin ang ating Pinky at Ricky. Pero bago ang lahat, huwag na huwag niyong kalilimutang mag-react at i-share ang ating live ngayon. Syempre, for more updates, huwag na huwag niyong kalilimutang i-like at i-share ang ating Facebook page. Madrid Philippines sa Pangasinan, meron din Madrid Philippines Pangasinan. Sa Cebu, Madrid Philippines Cebu. And sa Davao, Madrid Philippines Davao. Ayan. Kaya naman sa ating mga salers, binabati ko kayong lahat dyan. At syempre, isa-isa na kayo ng ating nagwagwapuan at naggagandahan. Ayan. So, nag-aaway sila kung sino mauna. So, sa mga may free data dyan at sa mga walang data, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi at i-comment ang inyong mga sagot. Ayan, huwag na kayo aalis dahil marami tayong games at syempre na in-announce na namin kahapon ang pasabog na pot money sa hangman next week. Kaya naman, abangan nyo lang yan, almusalers. At syempre, asahan namin na mas dumami pa kayo. Syempre, hindi ko na patatagalin, hindi magpapatalo ang ating guwapong kengkoy, Rupi! Hello, Madrid Nation! Almusalers! Hello, almusalers! Clubbers! Binabati ko sila, Christine Terato, Joan Bona, Uy, hi! Ashel Sendimo, James Aviles, and Jassy Benet. Parang lagi siyang may So, ano sakit. sabi mo sa kanila today? Okay, Prietos, Aluna, Elsa Andrada, at sino to yung Arabic yung ano? Si Aaron. At si Maria. Hello sa inyong lahat. Maria. Kamusta kayo? Mag-comment lang kayo ng Ruby kung natutuwa kayo sa akin. Yes! At syempre, salamat Rupi dahil hindi magpapatalo ang ating napaka-cute at napakagandang cutie patuti, our very own Rupi! Kimpi! Halo, Madrid Nation! Hi! Almusalers, Chorbanes, Halo, almusalers! Chorbanes, Ayan, Clubbershoes, Clubbershoes, Mega ayan. Gado. Halo, Miss John Bona, kay Ashel Centino, and present si William Harry Santos Arno Nobel, napakahaba in short, kid. Halo kay James Aviles. Magandang tanghali mga kamadrid. Ayan, present si Miss Jazzy Banagal. Halo, Miss Jazzy. And syempre, sa iba pang nanonood na in-announce na ni Rupi kung sino man kayo. Halo. Ayan, syempre, hi din sa ating mga applicants today. Nandun sila sa Kapidad. So, yan guys, kung gusto nyo ng trabaho, day shift pa. Ayan, Ba't syempre, meron po hiring kaming, teka lang, guys. lagyan mo ng dalawang screen niya. Yes, we're hiring call center agent, data analyst, accounting Accountant. staff, Stop. quality analyst, Yes. ayan, legal officer. Ayan, may so, sinasabi kung po. interested kayo, mag-message lang kayo sa aming Facebook page, Madrid Philippines, Yes. for more details. At kung gusto nyo pumunta sa aming lingkod ng tahanan. Ayan, sabi ni Aaron, may sinasabi si Aaron. Hindi ko na nga binabasa eh. O, sige, ayaw niyang Ang basahin. sabi niya, Ayan. Gwapo mo, DJ Ruby. Ayan. Siyempre mga Sabi ni taga-Pasay, Priyana, mga gwapo hello, talaga. magandang DJ Ai, Poging Rupi, and gorgeous cutie Kimpi. Ayan, Ayun. present na si Teka lang, Prieto. kulang pa. And And Zen Master. Zen Master. Ayan. The bro- Ayan ang ating Zen Master. Zen Master, the broker. Yeah. na broker. So, ayan.
ba mag-apply kahit student pa lang? Magpa-graduate Ayan, ka muna. Christine, message mo lang kami sa aming Facebook page for more details. Halo kay Christine Jana Serato. Dabica. Nabasa yun, hindi ko Bibigyan nabasa. kita ng tip. Yes. Magpa-graduate ka muna. Uy, So, wala mo yan naman. guys, basta kung kayo ay interested mag-apply, mag-message lang kayo sa aming Facebook page. Yes. Uy, sabihin Ayan. naman, magbigay sila ng review ng And yes, oo, mag-ano naman kayo, mag-comment Yes. din, ay hindi, Review. mag-review I-recommend kayo naman sa yung aming Facebook page, Madrid Philippines, kung nasasayahan ba kayo sa aming Ayan. Almusal Club. Yes. Ayan, mag-ano lang kayo, mag-review lang kayo sa aming Facebook page. Paano nga ba sila makakapaglagay ng review? Just click Ayan, the sabi ni Prieto, button. Prietos, Ayan. sorry. Prietos. Prietos and Sexy Zen Master. Ah! Sexy Zen Master, almost forgot. Love you all. I love you too! Heart sa'yo, Prietos. Lovely almusal. Yes, our solid Ayan, almusalers and top fan sino yung Ariel na yan? Hindi yung Ariel. Ariel yan. Ayan Irene. guys, Ako, syempre kung nawawala kayo na. ay excited na rin Nawawala para na sa naman games ako. natin today, mag-hard react naman kayo dyan. And like react, syempre mag-comment na rin kayo ng ready para simulan na natin ng ating unang At saka game. mag-send na kayo ng selfie nyo na naka-like and heart. And yes, syempre, yes. ayun, nag-announce din kami na pwede kayo gumawa ng fan art ng Yeah. Almusal Club. Nandiyan ang ating DJ Ai, Zen Master, Yes. Rupi, and Kimpi. Yup, So, kahit- yan. At- Maggawa lang kayo ng fan art nyo, guys, kasi ilalagay namin sa Facebook page yun. Yes. Malay nyo gawin natin cover photo. Yes, tsaka kung sino ang mapipili naming makaka-receive din kayo ng prize. Ayan. Sabi ni James Aviles, ang ganda ng Zen Master. Oh, yes. Beautiful siya. Kaya Ayan, yun- halo kay Bea, si Bayan ng ating Serenity Hindi, Girl. hindi yung ang sinasabi ni Ano? Jay. So guys, mag-comment na kayo Maganda ng yung pangalan ng ready. Zen Master. And mag-ano na kayo, mag-hard react and like react. Siyempre, i-prepare nyo na rin yung sarili nyo kasi next week, may pakulo kami sa hangman. May pakulo sila sa hangman Magkakaroon ng pot money tapos I-send just mo lang load. yan, Wow! Prieto. Sabi niya may selfie na ako, kahiyang mag-send. Go! I-send mo lang Send mo yan. na yan. Yes, and ipa-flash namin yan sa aming screen. Ayan, syempre mag-heart react kayo for Team Kimpi and like react for Team Rupi. I-send nyo lang ang inyong mga pictures. Ano, tanongin nyo sila, ready na ba sila sa ating first game? Yes! Comment ready. Ready na si Jana. So, kayo ba? Ready na ba? Syempre, mag-comment kayo Ready. dyan para naman malaman namin kung ready na ba kayong lahat. Pag sinabi naming ready, i-comment nyo, ahu! Ahu, ahu. Ready na ba kayo? Try natin, dali! Ahu! Ready na ba kayo? Comment nyo, ahu! Ahu! Kaya daw mag-send ng selfie. Sabi ni... Mag-send ka lang. Mag-send lang kayo, guys. Huwag kayong mahiya. Prietos. Ayan, marami na nagsasabi Yes. na ready. Kaya naman, buksan na natin Ang ang haba. Ayan. Pero bago ang lahat, pumili muna kayo kung medium. Easy, medium, or hard. Ready na raw, ha? Ready na si Ready na si Aaron. Dominic Max. Ayan, ahu, ahu, ahu. Si Ahu Ahu. Si Ahu. Ahu? Si Ahu. Ayan, dami nag-ahu, ahu. Ayan, marami nang kakalahok. So, yan, I-start mo na syempre, yan. i-comment nyo na rin kung ano bang kategorya ang gusto nyo, easy, medium, or hard. Nandito na si Yes. Miss Jazzy, pero hindi ko pa nakikita si Mr. AJ. Oo. Yes. Di ba na nakikita niyo Ayan, na nag-comment na si Christine college Serato, story sabi niya medium. Tsaka si Medium. Aaron, medium. So, Medium magmi-medium muna. tayo sa ating unang category. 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 Cute yun. Ito So ay... arty. Ano yun? category. Yung category. I can't see. Medyo. Long, hard, charot. Wow. Long word, few letters. Ang ating unang category. Halo, Wow. Serenity Rose and Sir INC. Uy, nagbabalik ang ating Serenity! Yes. Baka makagalitan. So, ito Easy, guys, easy lang. bagong ano to, bagong category natin. Long word, few letters. Long Ating word.
The first batch. Wala pang ating mga mga challengers. Yan Kasi yung mga pioneer ang solid natin eh. challengers natin dyan na laging sumasagot ay si Alex Gaviola, Paul Ambat, si Mr. AJ. Yep. Karirin nyo na yan guys dahil wala pa sila. Extra Ay, medium wala daw. pa silang tatlo. Kaya naman, kunin nyo na yung Yes. chrono. So mag-input lang kayo guys kung anong letter ba ang gusto nyo. Letter A, B, or C. Hanggang Z. Sabi ni Christine Serrato, letter I. M. Ay, Ay, iba kami, iba. Magkaiba. Sorry. Ano ba naman yan? Walang Pero M. sumagot din siya ng I. Yes. Pwede siya ng I. Ay, wala din. Walang I. Si Prietos few naman. letters lang to, few letters. Sabi niya letter A. Letter A. Ay, naku. Walang A. Para Sabi ni mahirap ang Jana, category ngayon. letter ah. E. Letter Ulaan E. ko ako yung mga dinadoble. no? Walang A. Mga E. letter E, letter T yan. Mga ganun. Di ba yung mga E daw, E. Yes. Okay, meron tayong letter E. Mga M, no? Ganun, Sabi no? ni M, hindi nagdoble. Aaron. Double. Sabi Ano ni ba naman Aaron, yan? letter Letter H. Letter H, L. hindi nagdodoble yun eh, no? Yes. Kaya mo, pindutin mo na. Wala. O, ano ang hiling nila? Walang Bigay mo. H. Eh, magiging... Sabi ni Christine Serrato, Ayun, letter may- O. Oo, nagdodoble. Meron na tayong letter E. Isayaw Parang walang O. Feeling ko walang O. Hindi ko yun, may mga letter E dyan. isayaw Feeling ko walang O. ng mabagal. Oh my gosh. Si Christine. Oh, Oh, di ba? Walang O. Isa na lang po ang ating balon guys. Kaya naman kailangan nyo nang hulaan kung ano. Long word, few Wala na letters. tayong letter I. Ayan, present na si Ryan. Sabi niya senselessly. Hindi! Hoy, present na rin si Mr. AJ. Sumagot din siya na senselessly. Ayan na ang ating Master AJ. And Master Ryan, ang And ating Master Ryan. palaban na almost Aba, sellers. nagkatapan agad si ano. Si Aaron. Congratulations, Aaron. Isa ka Wow. na sa top fan ng Almost Agad-agad. Club. Feeling ko hindi siya nag-comment before, pero Sabi ni Christine Serrato, letter S. S. Letter S. Letter F. F. Sure? S. Ah, senselessly nga. Ang galing. Anak ko, unang sumagot ng Si Ryan. Si Ryan. Bigay na yan dati, di ba? Yes. Pero feeling ko wala nang ibang word na ano. Meron mo bang pwedeng mabuo maliban sa senselessly? Meron. Meron Ano? pa. Commission. Dito sa Ah, dyan. meron mo bang ibang pwedeng word na mabuo maliban Meron, sa ano? senselessly? Success. Ayan, sumagot na rin si Serenity ng senselessly. Letter S. Letter L. And letter Y. Wow! So, congratulations, Ryan Christian Buwan. Ikaw ang ating unang winner for today. Yan, yung sagot pa ng... Yung sagot pa ng... Yes, Miss Jazzy, parang Oo, sabi paikot-ikot na lang yung hangman natin. So, kung nahulaan nyo na to dati, may chance kayong manalo. Yes. Ngayon. Okay, so, ano ang gusto niyong next category? May sumagot kanina hard. Ay, easy. Okay, hard na ngayon. Hard. Maraming ano, Kaya huwag nyo